dita Spain. Also po ng Belgium, sa Domingo, dita California, USA. Happy watching po kada kayo Madamang Buiboy ng Isina, katibigan. Happy watching also to Ate Diyos, si Equia dita Pasig. Ialati ay sana ubihin, masamsam em hasmin, nasasawang ang pagkukulang, itibulan di ang real. Ialati may sa alakay, at lalo magpagkakay, napailing, napaitang makasukat, ang sa pagkatulelo. Katay balong, akapagpagkakuman mo, kailan'y takumpul mo, bagay ang mapanunungin, di alati may sana uli, at lalo, huwagan makinaywanin. Ayan, hi kami, Ma'am Lorna, Gloria, ni Kaya Jerson, yata kami Ate Cheryl, Mr. Dennis, kami Mare Triani, di ba Kawayan? And hi kami Ma'am Del Cute to Domingo, di ba California, yan sila. Ang sabay taulelo, sumapul katay balong, akapagpagkakuman mo, kailan'y takumpul mo, baybay ang mapanunungin, di aya't di may sana uli, ang lalaw, huwag ang aking aywanin, ang lalaw, huwag ang aking aywanin. Thank you so much. Ayan!